tanu amiat dia de tanu kamasai na imanto nakati amiat taliw minipmasay tanu na tandangan tanu sa matanos pamakinigan uway na idawaga kanu na sana nga maliwanag agyang kaya dilugno suara ada sala kawarumwar ki Asyaykh Al-Alim Abdul Basit Salim falyatafaddal syahadatuhu al-mashkura. أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والشكر لله عز وجل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الذي خلق الجنة لمن اتقى وخلق النار لمن عصى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron daan tanwa biyantog sa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa sakanian imatatang kadakira ko bantuan sakanian tito akira ko kadato memilikan tanunian ipapartanunian sabu sa kabaya iyan na ayat tanu di manggulawla yang kaya pagariak na station manager si isang kaya FM sang Abdul Hamid station sa Baluing yang si Habib Hamid na kaya maanan niyan na datar buhay o pagariakan siran din na magariari baka kami din miyakan dayo sa diyan kaya akababali ang mga seminar si isang Baluing. Ari ustad, ari datoy mamos kanuna mga ustad, mga ulama, mga bay, mga dato. Diyan kaya oras tanu, alalay man tanu na higrap kaya siming sa Aisha. Na piyang ni tanu ba'da al-maghrib, after maghrib, kagiging kaya oras. Kagiging sama na diyan kaya adunia na maa-abnormal paniman to. Kenapa normal ka abnormal na dito sa baba langun tano ay maano niyan napupukuha siya nga protokol na pada protokol ng kay akorpiw mantong na mas mali kada tuang uta bentong adiska ande ni kabetren yang uta darpa ladikan pa kau kita oan ay maano niyan na diyan kay alokas tano pagaritano babay tano si bayaraga bayaraga bagwaraga napakasarga anu Allah anda sabab si sangkuto kitab hayat al-hayat ba'da al-maut ay kaya pamasakaroon na inako 2016 asya kang piyamasa si sa Madina ayat titulo to na kawiyawiya ko oriano kapapatay. Aya maana niyan na maaalwiron misosuraton sobra so 70 sumapya akapatay.
Ayaman na mapya kapatay na kapakay tao sa sorga. Kenapa matag kapakay tao sa sorga. Pamana mga alama, mga papatoto sa mapya kapatay sa tao. Opong ka gumiraw ang mapya kapatay siya kito, mapya kapapatay. Nadataro aya inaluin ka asya kito na benda. Pakasurgaan wala, sida niyo to na benda. Pakasurgaan wala. Kaso mga papatay pakasurga na ulawlan yan. Ulawlan yan. So manso kasurgaan na aya di sa nimbaal, benar apimbaalan wala sa surga. Na aya di sa nimbaal, kus kasurgaan na ka, surga kaon, nasa ka manusia. Sa dun sa kana, ading ka di manggan na baka amal, para tiyak wala sa dunia, na dito ni kana abagin na kasi ko surga. Inuigra ko na an na mga tao sa alungan na mori ayas sindaw niyan, nadataro palaw, niya ka sindaw. Ano man na ayas sindaw niyan, nadataro walay. Agisan sa kala amalaka na ayang kakatimnag sa alungan na mori. Na ano na ayas sindaw niyan, nadatar kalaway amanan niya na kuda. Na ano na ayas sindaw niyan, na ayang maanan niyan, na diyang utamado ni mala. Na anak keto na kaaayap man na sindaw niyan, nadataro sindaw at tontong. Pwede nung ito sindaw at tontong. Ayaw mo kasi sindawan niya na di apitotian. Aba kanyang kasindawi. Oy, na ano man na din na sindaw niyan. Na manidip man ang kota tontong, ada taro sindaw. At tontong, kaadun apag-alagara ka asindaw. Na ame kadun na kaalagara ka asindaw. Oy, na diyanan. Sani sa ka na amalaka. Sa kaya dunia, na ayak ka na asindaw nga sa alungan na mori. Naman, igra miyakala so amalaka, miyakala so iman naka iman, kanaba inam ka iman. Pagiman to na ya sasabutan ni man to na kanaba iman, tabiya ka inam. Pagkada so iman kaya kisa miro na inam. Kaya buwa pagkana ko na ubabu, na ubabu, na ubabu. Dan nabun ubapa. Yini kadaklan, tabiya ta makasangibu. Na aya maana niya, na ya ko na ibarat yan, na igira amal na kaiman, na sumay tumala amal na kitulun ka. Kitulun ka. Di ka di makapanahajud, papakabati ka sa Quran, di ka di makasasadaka, lalayo na kapag kapikir, so kapatay, igira amal na kay iman, malakay paratiyak wallah. Kitulun na kanyang ko salatul ishraq, salatul duha, salatul istighfar, nagudi kaniyang panimapakapanasbig sabab sang kota kala ka iman. Na igirap man na may ito kay iman na dataro di ka kitulod. Mukha na nakaso ka siyambayang, mukha na nakaso tahajud, mukha na nakaso Quran, mukha na nakaso ka panasbay kasabab sa may ito so iman ka. Dadarang ko taunir, apino-pinwasakwa kamais, o di na ubi, o di na ayaw maananin na benggala, o di na ayaw maananin na ilaw, tama sa mi overload. Na piya kay sarte na pagandar din, pagandar. Na kagi ako, ayaw maananin na kalagsa niyan, kakambiyadaan niya sa peramira, na di pa ka isag. Di pa ka isag. Na pagandar din. Na ino tama nga di pa ka isag. Na inilayang ka ang makina niyan, ang ayaw niyan, na ayaw siya makina niyan, na makina pedicab. Inubos ni pa kaysa kaya makina niya na makina apedikab. Nadatara ng sur iman. Aigira amay to kay iman. Na di kaniyang kitulod ko para tiyasik wallah. Apya so kalangas na di kaniyang kitulod. Oy, kanini kailang ako pa ka. Na nakapkida ko mudala ka. Na sobra ka siya pagkaguno-guno. Oy, di man ang kaya kasadaka. Na kanaabay abu kasadaka. Nabapirak panganang kanditar siya'y. Ya kada kasadaka. Apya dia menangaginaw nga subhanallah na sadaka. Alhamdulillah na sadaka. Allahu akbar na sadaka. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim na sadaka. Sadaka to. Tabassumu ka wajhika akhaka laka sadaka. Na di mo tungo nabi akay niyang kakapadaka. Sakay na ayaw maanan niyan nakalangas na sadakang kanan tungo nabi. Na may katabiyata na maligit takapan. Kasobra kapan sa kodalis ka, di pago kita ng bala apas wangiro ka udabadak. Na di ka pa na malangas, na da pa na amala ka, kalang utama na da amala ka.
na Anthony kapasada ka amal para sa along anak yama. Dia, maluang niya pa kasagad. Yang kaya limutan ni mantu, oay, na dia ina kalilimu daya akararantang adat. At natero na akararantang adat, na adat talangon talupa kasagad sa datala kaya sagadan. Adi yang kaya ababay tano, bapagaritan na pakasorgan wang ma. Da abam ya balu ya eksimtig sang kaya akapatay, da am ya tabiyon. Di nga mapataroy tabiya kau na kaayamaanan yan, napatatahajud ka. Di nga mapataroy tabiya kau, kami kapia-pia kayadat. Kapatay si mapia yadat, napatay si duti yadat ta. At pero na duti yadat, na diyang kotoa, ay do, nakapakata na wadat yan na mapia. Kasobra sa pagkapuisyo ng kaun. Oay, diyang ko takabasa diyang ustad, igla ko na nagkito na kasisingang kanyan na, sisingang kanyan. Nandiyan ka pakatali ko na lang na anta-anta yarak ka. Wala kasi akin manager ay di ya kapya-pya. Wala ka nandiyan ka tali na di itigitano amaratay ayama na parangay. Gabakay! Aya pataro na Muslim! Aya pataro na Muhammad! Namiya katila-tilak sa liyawaw. Namiya katila-tilak sa didanam. Kanaba aya Muslim na matilak sa liyawaw, nagarang kang sa didanam. So, tugo mga bagwata, wag mga ngunguduay di, kana ba kana ng type ka plastic na. Aya plastic na di yung koto mapia sa liyawo, nagarang kang sa di danam. So, tugo mga loka sa emana niya na ipuipong sa likod, nadadapuan sa tiyan. O, to dito, hindi mapia atabi tadataranan. Okay? Na aya pagkataunan sana sa mga tao, ang mga iti paratiyak wallah. Antara terong ayam mana na nakararantang adat na adat apete tanu. Sa datar na diyan kay amana niya nakiyaw pata diyan kaluksano. Da abasi ka accepted sa diyan kakapatay. Kaawad na accepted na ayam mala na sa amana niya ng mga nabi. Miya kay sa kuna alungan na pilalakaw so Ibrahim bani Adham. Katawan-tawan nga Ibrahim bani Adham padi ako aulia. Oy, aya apede dunia na Adham. Kenapa so Ibrahim? Khalilullah, kenapa sudah bin Ibrahim? Ka Ibrahim bin Adham. Na pilalakaw sa kanyan. Na si sangkuto ada niyang panakapag-Islam, ada panabaliya ulama, ada panabaliya aulia. Kasuman suguan niya miyang unang tanong na miya kada-kada kala aulia. At pero na mga aulia. Papaginaga tanong mga aulia, oh. Agiyawan, nagtanong makasi sinabuta. May kanda di pero. May ito pa na nga may katanong na gitanong pa nagkanag. May ka mamag-istorya tanong. Aya maana niya mga uri panawala subhanahu wa ta'ala na diyang kota kabasak na sa Ibrahim bin Adham na dapat na pag-Islam kaaya pa ka sali na gobernador si Sabalkan na igira miya ngano igira pangwasarabi tawdi na saladeng sa kakalasanan na aya pinakamino sa eskortya na bodyguard na sangibu kataw asundaro niyan na miyang Islam na sikaw kaya pag-Islam yan na miyang alimbabaan. At pero na miyang alimbabaan, na din kaw na kailaw ba dato, na din kaw kailaw ba kawasa. Allahu Akbar. Miyang alimbabaan na tanto. Okay. Kapag nasakitan kaya aparatiya, na igram ya tagur kang kanana, katakabor. Ato ni kapang alimbabaan, na din mo ito kanaba ka mapuro, kanaba ka pride, tugo mga bagwa tao. Kanap manubaya kapang alimbabaan, na namya kailera ka, na pinalakaw ka, na panula ka, at tiga to na riyan na nakalalakaw nga kadula, kami ang aling babaan ako. Nakada po ang kado, mapat na miya na peka. Naabaditi ka pang aling babada, miya babada umurka. Oy, ay ako nakarina sa kibriyan ng gaalima. Basta matagura ka na dakibra ka. At pero nakibra, na diyong kota katakabur. Kada man nagkato na kay girakwan na makipag-istorya ka na, datoa uri nas kama bubaya na makipag-istorya ka sa padaka abubaya uri na datoa na makipag-istorya ka sa padaka datoa na matang ko Allah ka ini pun ko kaya pag-istorya na tama sa pakapasadakan na dakaw din na makaintirap makairit ka sa kaniyang mape-istorya na sa kaniyang binuni na sa kaniyang bimatay na bitataya karakapan na ayugin duda iyan kadi kaw din pakairit oy. Ayaw mo na umang ko na minit na makapasad akong kadapon na makapasad maragil sa kana na mitatarsik ka na kada duda iyan. Allahu Akbar.
Asakanya bimapya sangan na igira aditi ula pedak na may pagistorya ng ulitaran na pedakan ang magistorya kami na pagawanakan kadi kau mo pakairita na aya ko na to sa dakibre ng kaalima paganeron ayo na miya nutul siya na so Nuh alayhi salatu wassalam Nabiullah Nuh na aya miya pagidadu Nuh na 1,000 agumag ito sa 50 ragu na ini baga kaya nakatero yan 5 tigyan man kunna fi falaysa bimutakabbir 5 asadin sa mata kurun nada aban yang kibar da kibar ka basta anak kibar ka tugu nabi ada tarbu indang ateka pa kibar di ka surga apa nabi kibar kan ada tar kanang patar tapi sa kada tuala na dengan mabuso surga alangon nakate na pagistorya so kate das kami matay ana matatagwa kanon ana ni tinaga kanon na mga bay na si sauri anak nagpapayong sila, namanip suga na ilan na ilan sa motora. Ini ngaman, kadi yung utap bedake na miya katuwa-tuwa. Nadi ko na betero, tingnan na tunay niya mga braka mga tao. Naman na sumagad o babay, aduh ini, Black Beauty. Naman na sumagad, aduh ini, pangit no to. Lawakan nila kaya pagirawa pangit, inila kalabun talian. Sucualay matawro. Matang wala ka sucu bagaho. Pamana ayah din na mapasang kapangureksyon na sucualay matawro na. Pamana ilang kaginawang o pamaawin ka na ilang kaginawang kaubada paawin ka. Allahu Akbar. Masang kaingirong yan na miya kapuro. Tuni ka pagkila mabusang ngirong ka. O pamakamya ka na nasusupakungan niyo. Asabra sa kaya din siya nga aeroplano. Allahu Akbar. Pamana tabi ito makasangib. Na diya mga oripan Allah. Paganayon, akari na sada akata kaburuto na mataguro na nga palimam. Paganayon. Owa. Na i'tiqal asya' pamana pagkagaganian adi makapamagulong sa kambing ilang man lang na pakakambing mapasangi kapangem sa kambing ada taruda kibrian pagkagaganian so karangitian kama min nabi illa kana ra'il ganam da'atugu nabi amanga nabi abada pakapangaya mawala sa kambing ino to na paramyatan isinan amadakiran so kibro isa ay pagkada kibrang anak kayam sa kami. Aba sumarag na isa ayama pagem na kami. Kasabi na yaw-laula, dini pusurot. Pakaw na kanadi maguna. Napakaw rin na kanadi pakaw rin. Nalalangal nga niyan. Awi di ako mabag. Matakaw na kibrang ka na niya tapla kabutan yan. Okay na di kaya kami na benar niya karag-rag na aliman. Uy, na ada na sifat yan asatiman amya kapia-pia. Ana sifat yan awapya. Benar kami na matatago na sifat. Ana to na sifat yan kana abada tarang sa bagian meranaw. Adi pagina di magama kapakatatarsik niyan si inayan. So sungara ni na dug sama iyan. Beda na ome. O na den na ina. Ela man ang uta kami kay sifat yan na ano ni kapaguran yan nakitaluan yan si ome iyan. Ay matang wallah. Apya so kaming na matang ome. Adi pa kagirabe, kabe na abigin. Tadi nga amranaw, apa yang aranin na bangirawa na inakulay. Ay na metunin na rokaya. Na may na. Dahil nga mabuhan lang na mapasang kapakatarsi ka kung malalok siya nga dataro mawatanon sumapia. Di ka pa kay abang nga pakatatarsi nga soloks ka. Oy, inong tabu ba ay agraroloks ka na bariyo. O di na siya maaka na sulutan, nakapakay malungag kalwa na sulutan. Bariyaw, kasla-sla kasangkota ka dato iyan. O, tawa, na diyan na. Papamagam sa kambing. Lango na nabi, na miyakayam sa kambing. Ino to mga day, nasabab sa terin wala anon madang kota kibar. Basta madar ka ang kanan na kibar, na kiyataguan ka sa kanak ko kapapatay. Kiyataguan sa kanak ko kapapatay. Na, miyakay sakit to siya na kanari, Ustad dari mga imam, mga sheikh, dari manager. Ina ko so tepon binta, dini makaperadang so tepon binta. Ana miya teron madak na miya teron zamon, na ko siya no pakasorgan wallah. Benda taro to mga tawan eh. Na so kaya tipon niya sa binta, ana nga abada ka kana order na kauteng din. Natatadya na kana kagagamit na kana karna kana bumauteng. Dia nga kami nga kana mimbo wata na sidba mimbo wata ko tepon binta. Na pugmi, pagitabang kakeduksiran abata
Banda buka yang kaya badak, tiga kan naki badak, api kami uteng, dua dia nang gambata, kinuha ka ng kambing ka na gusuwaten, ina ko sotra ka na ipix, tiag bukan saurya, kailan na kanu sira nun, ana sa sorong nang upagalungan na pagpanilaan yung suwata iya, tiga kan na umiha baya besa na ilay na kwiran, bendok tiga na tina salamat, tiga kan na pia so kambing na ino, namataw sa mapia, kagi ako madasuran, inili akan so kambing ka na gusuwaten sa urya na ipix, miya daw. At tingnan doon, miya kita nga bata kami. Na inili akan suwinin na mata nga ipapransit yan. Naswata iyan nakakaptan yan sumanubila. Abunda tinataro, inakalumaragatan. Tingnan ka na miya nga tingnan siya mga kami. Namalo nga man ng gada-gada, kapeso kami nga na, susuan na kami. Kita nakatawan ng tunin niya pikiriran. Naman isa amarag na alima na kami. Kadua, basta matagura kayo na dake berkatuno. Alayhi salatu wassalam na alladhi aqala ma'a iyalihi na syotau apa kegaganian igira apakan na diniang kaya idina ni kaya adina ni kipagatwang kompa pamela pamilianian madang naman na dibikin pagatwang pamilianian ni gira na pagailan ukap kaya oy laburong ni gira so keroma iya madakal ni gira kon kaditaw pagatwang madakal pagailan kata miyada man ni manto kain na kung wani napkato sanakan na basta ana bagu kasa lagu ko na miyak adapi na tama sa mbawa tasirap sa sakataw na makadakalapan na disira ni sungita sa sarilo atas kapman sakapman na manto na detaro kaya genakan agi kaya genakan mabi manto katabi kami kada kala syoroyan tapi apon syokero maina mata tolekian mailina syokero mai di sungita na mania kau pekara yang pernah interpretation yan nila mabuk ada taruyo tabi teman tu ada taruyo miya kalugaw so di kang pinawayo kerumai ay nakada kala kerumai na disutoka makaliyo so mama na miya panaw karos so mabuso babay na kiabutotan nalangon pernah kaya amawaraw sa babay na ilang kada tunda siya na mafia ini sa pardeno nabi la tadribuhunna o banyo silang tugon nabi pakatan ng salima ang mga bayi wala takabihunna na o banyo silang papamasama tugon nabi so arang anak na diya nga na mga bayi o to pitero nabi di kapag siya ng papasama pamakalay sa katero na aya pa na arang anak na piya pansokap makaka ako mga babay pamapia ka sa nagana di gano di sinuga karomaya na makaka na kasi karong mga babay di makakatera di mapia ako pa kayo di ako madus o di ako pa man balusya ko na nakaluto na karaputan yawan yan. Kami kaysa nangutan di tetap yang na haji, aku pernah punya Saudi mini haji. Lalu na mau todo ko makinan niya na di mama mana tiga kana sindagan na naka miati ada kana kasindagi baka kaanakan na tomata di ko na di mau di mama mana wa nagi pakatano wa ha buah media kan ay na media kana detar no kegetan nawa kana kay kagampanin na pagkipwa kana rarbi na ginawa kaman matang wala ka kergergen ako na ini punro na di kan baka kana di makai katihar benda tiga kana di bisa nggak babay na buka pia ka baka kakira na slow motion ama mga siram ito bude kapya ni laman kati ini sabaro na bi banga sira ko masama kati laman di penegapakaya bamakau maka na dia nga kasi karomangka o di napia ako na dadang nga kasi karomanga na papatakeno na di ka pani magistorya sa salakawa babay unaan yan basta madadang nga kasi karomanga babay na ubang nga papakanaga sa unaan ni karomangka ayaw po pagistorya ka na sibu si karomangka imapiar ka badi ang kota magubay kanong kay karomanga babay na umiihan message tinay na to at tingin na mata nga kagina na siya ganda na karwa bubay amiya kapote-pote amiya kaporo-poro haiter amiya long-long-nos kasi karumang kababay na benar pero na si ipungurok sa puso iyan sobra sa pagkagaba arabiyan kaaya pagkapikiran na tingin na maputi besoto nasa ka na bala kadurula ko bos mapuro besoto nasa ka na unano ako bitip kapikiran inao, mapuringirong ang utamilin niya, saka nalapit ako bisingirong. Na di ka siropate po siya na pinusya ka mama. Tabir ka ng mga babi, kalang mo namatay. Na apian tunay, punta di karumang ka. Kasunsuan lahu ta'alay matawron. Na aya maana niyan.
na di ka napag-stray sa unan yan. Kapag kaya pangiro ka, misis. Matang wala, misis, kas ka na din na una anak ka na namatay. Pipsi ka sa buhay ko. Na royal ka sa puso ko. Na sibinak ka sa banang ka. Na matang wala, di ka niya pagkakadot. Yura na ano, may matawati ano ka. Namiya kapya ang ginawa niya, nabiya na siya ka, wala. Datakin mo sa dia nga para siya, nagkitatago siya dataro mga pamuno sa Bombay. Namiya kakwa ka sa balasa. Lagi sa katano, nadmawab ka ito, nakaamama, sana ko panipatunin kay karoman niya. Na, lungis, minitang lang wa sa kape. Imabi karomang sa kamabu, popokan. Allah, akbar, sabi ba na ako. Pagpamatungan niya, kalalong ka, tila ka kamabu. Di ka gumilawa na, darling. May tingnan na ka sa kape. Ay, kahani. Maganda. Tapi agad datang kanian. Malu ka nun niya kasagad. Uriyan niya mga uripun Allah. Aya ko na aya maana niya na ikatlo akarina sa da'a kibriyan. Da'a kibriyan. Ikadua ito na, al-aklo ma'ayali. Basta pagkagagang ka, adi ka di may pagkatuwang siya, ayaw maana niya nawata, pamilya ka, uli nakaro mga, ada, hingay kaya, da kibra ka. Tamada ka naman, igira ko na, pamilya, apagpakaw niya sa mga wata yan. Pamiyan, pamakaw na nga mamaka ka na mga watanan. Kapala di tayo na madisturbo may kakumata. Kakano naman, yang agagasta ka no. Talang mo sirang kumiyan, na makapasa sirang kuman. Namya kapya ginokuro, may tiyan na, da baka disturbo kumanta din. Dalang ka kanini kaya tangali ka naman sa panganaw sa mami sa guma. Abe, nga ko. Niya pula ka no. Matay ka no. Kaya makaw na ka no. Nakatep man na miyaw makaw makano. Namanig yung kutawata ka. Di bukap ka din. Higir ay minipagatuang ako wata ka. Nang uta uman mami. Namitay ka to. Matagwalaw di ka kasara-sara. Niyaw suga ko kisang eto. Taka miyatay mo siya ka. Naman ito, na pagkagang kang adik-adik kay pagatuan ko mga wataka na miyatang ka rin amanan niya na dakibaraka. Ikatalo, ayaw maanan niya na to sa dakibarataw na lopsusufu na di ka ikaya na di ka dinditar sa anak kardardakyan. Padaka naman na di mga nasarda ka pun malong yardak sunditan yan na nila magiyan. Pinang gilaan tano panang kaya kapag-sarap. Anto ni kapag-sarap na kapamagula. لا تبدر تبديرا إن المبدرين كانوا من إخوان الشياطين Ubakano tuwala di pamagula. Anto na di kano di pamagula. Ubakano di pagisrap. Madakal ako man nasara ki ano kaniya sa panganong kaniyan. Apara ni Ramater may dakmo kakan. Na makamusa wala na di ka Disney tayo daw. Baka mutom niya kan langon. Na di ka ba kay haraman ka na nakapamagisrap sa panganong kaniyan. Sa kana katiaban tayo wala na apya sa walay na kuman ako na diyan ni pamurutan sa mga bagas atarsi ko mga watakan pumurot na kap kinakan da aplam ba na kana kula pada kana bagas sa timang o ano sabab nakatawa na ka adiyang kana na ayaw maanan niya na bagas kana ba alang-alang kinibugan na kaun wala kapad man na sukatero o mga ulama ana mga ulama biterun adiyang kana na bagas na padana na ko amanan niya na panganang kan sa surga. Tama na ka di talo rumabukas mo, berarti apa? O di panganang sa sorgo, o di pusa panganang sa sorgo, di budang tano na miya sa mo tano di pusa kini buwatan ra ka na tama sa kaya pakatuangan, ya buwap ka na ka nabagas. Na ka na puno bumakay siya nga makatalo. Na ka na buwis siya kalapad, nakatalo ka lapad. Pita ka nabagas, namutu ka nabagas, nagagawin bagas, mapita bagas. Bako miya sa mo. Na nung adi tepengyaman mapita, na ka na dudol. Parmi pasuit. So berasa aku sama Allahu Akbar ada tadi apa mana malungan mana gede-gede bagas na ditarulong ke semu kata taman ni mo tersangan lagi na matang wala api makan na lawan spesial na dia ko makakasya bagas tadi aku keparo lagi sekat tanong na tadi di na peni pamela pelalamag ay di kepakai biya kaysa na sakatawa mama na aluminium ay ni ang kaliw. Pagkakanag siya pengurok, ada tarot pengurok ataw. Tingnan na mga di matatagwe nga pengurok. Na ini kekarang-karang yan. Nakagya ko'y kekarang-karang yan na sinamini karang ko di dalam maator. Namiyon to, nasurong yan so di dalam maator. Na misusuki po na sati man nabaga sa pengurok. Pengurok. Sige na kapatan yan. Na pengurok ka din. Tingnan
na dia besang kaya apa nganangkan. Na igina besada makan aguda mausar. Na ipung gurok yan na daan yan nakausar aguda niya nakakana. Doon nakakana. Na niya nakikuha isabutan na niya nakakana. Na ini pun ro na igira ako na pasyong ko mga basuraan. Na Panginoon yan, saan siya lumiyabag sa panganan ka, nagkapakay panakan na damano, nakawaan yan. Para tingin di pagkaisarap. Na dito ni ulaw yan, adi mababay magsarap. Na uwake pakatamo-tamo kawala. Miya kada-kada kalibulawan, miya kada-kada kaliwata, miya kada-kada kalipirak, miya kada-kada kalakasangkapan yan. Mga aya, mga lupa, mga walay. Piya kagawa sa wala, pagi minis sa ligon, adi yung kuntapangan ng kan. Na miya ba na ko ginawin yan? Tinagare, miya nagakanak yan, mi kawasaka, tinaway sa wala, piya kagawasako niyan. Na tinatuni siya ba panuwala, akya kawasan ka. Mga maranaw na tabiyan na siya supik yan. Tawala padagang mansyaki ya. Nakatawan na ba padagang sa padagang miyagas taka. Pamana susupikan lakapan. Oy, inumuta ka ba siya maana niya na anak ka ba sa nolama? Diya nga tinaugagang sa Pilipinas, agu ugagang sa Japan na mida. Kaso ugagang sa Japan na miya kapia-pia. Kandi ni kapapamani kumani sa ugagang sa ngutapang ba? Na umailin yan sopadi na pakasakatakulog na initulo din sa puro. Asar buwa makasaka sopadi na ugagang. Dito tingin sa ugagang sa Japan na miya kapia-pia. Di nga tingin na ugagang sa Pilipinas na umailin yan sopadi na pakasangkat tanong upang ba? Apaka kapatapakati mo, nagyamitan inologiyan. Tas kanya ni Timo, ugagang na sa Pilipinas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So tigit tanwa masingita, masiiga, makatipo. Oy, dan na kaya kekuasaan kaya kasingit, agu kasuruyan, agu kasing, agu kapakatimu. Kada abu na kaya wardan sa bidala. Ilan yung ba na? Ilan, kaya paggraduitan sa mga madrasa, paggraduitan sa mga eskwelahan. Daba namin nagkauna kaya wardan na masingit, agu suruyan. Kaya midala na, based in, ibarat yan na, based in Arabic, based in Filipino, based in English, based in mathematics. Nabana mili nga pa kung tudrumag sa istisya, based in modul. Makatatarman mabuha modul yan. Kesa nung anamore, so pumakanarakan wala na isisibay, o manigan ba kumaita, isisibay, na sumabuso mga sasuren na isisibay siran wala, tatotosan ang mga sarang alang katatarman na moduliran. Ada ka na ginan na balita, ano naman na ginan na gare, matang. Tabir ka no mga be, kanabas ka ni ilatan na kanon. Neno ka ba nagkasugat ka noon na, kani ang ban. Tato mo suka pala ko. Tabir kanabas ka no, dia mga oripan wala. Malo kang pangimit na sarwara ka na, kada taron niya kaluwag. Namanya kawan, namanya ulog, namanya live sa Facebook. Allahu Akbar. Nah dia mga oripan wala subhanahu wa ta'ala. Nah, kapata to sa ayaw makna niyan na daat kibriyan. Na diyan ka na ayaw makna niyan na rukubul himar. Na kakuda sa himar. Pamana di kay kaya adiga kuda sa himar. Kadiyan ka na kuda himar na miya kay tituan na kuda. May tuan na kuda. Da sisiw sa ranaw. Siya na sa kakalili sa China adampan, sa India adampan. Siya sa mga Arab na miya kadakadakal. Baka nakiyato siya ng tamya kay sa na diyan kay ang bataan na Paglalakaw siya na nakudera na himar. Kung kami kay tito ko doon. Nagkukudo siya ma. Nasuwatan na pulalag, natutungdan niya sa himar. Kumani makaili ka na, nasumagay sila sa nga kalsada. Tigyan na, daki niya, gagaw niya, sawatain na mama. Pumuntungan na yung mama, kaya kukuda na sawatain na, pakalalag niyan. O sa ka na kikukuda na, iba takadiya ka ng pakalalag ni watakan. Daya gagaw niya na mama. Niya nagwatain, ama, Buda kakon. Tas kay kukuda na sa kanya pakalalaga na katigang ng mga tao. Tumada, tiya may na inuwari ang mga tao yan. Mimba betul niya tiyan yan. As katapan niya matutulikiran. Makay! Sakay kuda! Pasakan niya lumalag! Panilan may na nagagawang sa watangan ng aming atay tingin sa mga tao. May kudap man siya watay. Miya kasi nga sa watay ko, miya doon suka puno gawin. Ayaw mampalalag siya, may natutunan niya sa may kuda. Umani makailan ka naman na to, no? Kaya mura ka na yawata. Matawagal kaya nga yawata. Ay kukuda na siya may napakalalag niyan. Sige, watay na, ama, inay no. Kaya mura ka na ako. Asa ka ni kukuda, nasa ako ni palalag.
Tiga mena Allahu Akbar kami amate mga tao sa katabi tutulik kanalan. Nakikuda talaon. Kaparanda pagkatulikiran. Ni kuda siya lang makakanang miya kay tuitwa kuda. Bada tanah atianian. Bimangirod. Umani sagada nila nataw na miya te kaya anak kuda may ito kaban yun pinua katawa. Tiga men. Miya te tasi. Kita suwata siya nga mga tao miya ngangingintot. Lumalang kita kay! Romi nagsira, bilang tutunong ako, lumani makailigaraman, anak ko din na, di yung pagkudangan na, wakbak. Taray suwa tarikin! Tiga mena, awid ay tanga ko na, bayran niya awid. Upun na ka panunuatan na sodatara ka manusia, na tabi sa kadatwala na din kadamaswat. Mismo sa kanunod na karubai na ayamaan na niyan na margaligan ako nakapkaswatang aki karumangka. Baka bumamala pa babay, nakita man ni karumang, malom ya kalaw ya. Nakilibatan na ka sa law ya. Datama, malom ya ka temos. Libatan na ka sa temos, ya kalay kalawag. Diyan nakapan, malingaw, da kalawagod. Di mabikaro mga kanangaw lunga. Kada bara kasuwatan namiyang neraka. Ayako na kay amama sabar na asara adimarata haram apakana te karumang kana apakana ta apakana kadun. Allahu Akbar. Sekano man mga bay. Na diyan kaya sagada Ramadan nagkapakat terunakan. Aya miya kakalim, aya mala amya kalim ya nabala sikwallah na sekano mga bay. Ano sabab? Na diyan man ang kaya po sa Ramadan na sekano yung rarasay. Matang ko Allah ka pero ino mga mama di mamagamal. Subat namin man yung susukatian na rumirelax sa walay. Ay bupan na telo man yung karuman yung kapakaptangas niyan. Naskano ang mga bay. Ipusa alas 3 na miyan inindang kano. Napsiyuming ano sasar. Naputukanop man sa tulang. Kapara siya ipatengkas. Na makapasada ka naman tengas. Napsiyuming sa magarib. Napinini mo na kapman sa mga lamisaan. Napatirawi kapman. Na makatirawi kapman. Napag-preparado na kapman nga para siya ipupuasa. Na makatirawi ka. Na miputukap man sa tulang. Na dito mabisa ba paad na espesyal yung mga kanu Allah ang mga bay. Pagalitan no kina narga manager kansi na dipkade siya bagar. Tugu nabi ma imra'atun tatlubu ridha zawjaha fi Ramadan. Da'at tugu nabi babay igra Ramadan na pepengilubaan yan sa ukit takapagkaswato ni karuman yan amama. Na inonta tugu nabi ng kota kapagkaswatang ka kay karumang ka amama igra Ramadan. Na ayaban na simbagar kawallah na padakas so Maryam Agusto City Asia ko surga wallah. Eno kamukataw na dengan melay so Maryam dengan melay so City Asia na ifirmi na kanan wallah abay ayat na inupadak ako surga na so City Maryam Agusto City Asia. Yun na so ina unabiula Isa so City Maryam. Demya kay ko Maryam. Yun ang kalitan ng mga tulad na nagumigiraw saya Ameria kenapa dia na so Maryam. Aba na ako sa utama sa naba na kamera, naba na mga cellphone. Ipiyang tangiran na. Katawan nila man na mariribatanan. Katawan nila man na napakakikiyang nila sa mga walay na. Kayo. Ay bukas sa sapangan na diya kaya taon niya na katatawag niya ng Mariolon niya na. Dito ko siya nabulay sa Manila Mayle na Santa Maria Elementary School. Sa ngalan ng ama, ina, tatay, apo, pakiwatan, tigid makadua, tigid makatalo. Allahu Akbar, nakatawan naman na naribatanan. Allahu Akbar, namanungan man ang ganda-ganda. Di bukap kaswatang aki karumang ka mama igra Ramadan na inumpada ka ko surga sa City Maria Mang City Asia. Ay puno ba miya ka masi karumang ka mga alaw na kami mamasaan nambi alaw ka na babay. Ay do biiyen tas yang na sila pinapya mamasaan ka kakyapan dang ka. Na madud miya ka pada apo si karumang mama. Grabe ang mga kanaya. Nami ako nga nang utabalas. Na puno ba kami kagirop man na babay ado are. Ato ni kinuang kasi do biiyen. Ting mabikaro mga mama ka manokado alalagi yan. Tunang nga manokado lagi nang napultri. Ayak mutungan dyan ada lalagi yan. Dan ka man nang napultri kang ngol. Kan lumamano di makatatanod. Namya kagirokop man abubayado are. Apya ka na ba nga te pangutamano ka lalagi na mamatin ate pa aba ka kasi pati karumang ka mama. Ay do are. Anto ni kidi sa nga manokado lalagi. Tadi itu na di ko masuswat. Namya kagiraw ka babayan. Tadi kinyo pagadubuno parano pasyawawan. Namya kalalan mabupo si karo mga mama. Kasumya sa may tawata di tata. Ubakwan na. Aduh.
Mata na kamiyasan sukap man si karumang ka. Laban na sa tayo bagar ka wallah. Adi sangutan nata na kasi karumang apakatengas na ka. Sa kababay napakatengas na kasi karumang mama. Namanya nga na nakabsula pada gula dia. Tengas kalian! Miyaw dudu. Ini miyaw dudu. Namanya kakiro si karumang mama miyaw dudu ka maulog ka maswini katalong ha. Paman ada na kalamang ka mabuka dia dengan makwak maso ini pakawit takaw. Nabakan mabupemakannya. Nandi mapesang oto natana kasi karumang ka namya nga odu dari sa natana kasi karumang ni penuru ko sulang unuk niya na duare ko topen ay duare topen areng ko topen yang ay penubang mito turang nga beda ka agu panakapya masa abeda kami akatawa are lang man ya tawala wa ta pedrop man namya gesta namya kakwakap man sabada syekh wallah. Agi mada kan mabu manabay, tabir ka na mga bay. Kanaba niyo paawin suka pamda. Katatanusan, asara di pakasobra. Ayaw so di mabi nang utapya ka sobra ngaon. Amya tara ka na tama sa kaya tara na kayo niya. Mamadak ka pa na mitsobra sa piano mo. Kaya pa na pera-pera ka na sobra sa piya Malaysia. Pera-pera ka kaya 2021. Paman na pumda ka na so simple. So ka pamirpim, na di ka pa kaya baka pamirpim may palalakang wa. Sisawalay. Natumok man na subay na pamirpim na sisawalay para kay karumanin ang balasangon wallah. Adi sa diyan ko to ano mabab keto na kakayabay. Madidip mga anak kebunga kay karon mga babe sibusawalay. Anak keto na kaababe tabir karon mga bina din na keburu na mapia mamot. Matang wallah. Ebub kebung ko na wet flower. Adi na kadaan mabo. Madap man aditit. Madap man nakatengko. Madap man ipikasin to hig. Lagi naman ako minwasada na gula na niyo. Ala na wato, natiagwan niya sa Metro Atimos, natiagwan niya sa ahus niyang utalas na kapana. Buhiyo niya nung niyang kwan sa tiyan niya. Bandra ka mabuso magana, sobra ka sa pagpakabusa miyaw pakatot. Niya tingos na. Di nga tigitan mo, miyaw pakatot na dako rumakili ka pamara kaya. Dami lang na bato tap. Kumana siya man ito, nasobra pa siya ko dito. Yung mabunga masuswatan ni man to, panganita ko wala po niya, mada siya magano, di mada na miya kalalawi dakan. Ada sabab. Nababulugutan siya pa na ka na, so suspect ka na ka. Positif siya kin. Naskata mabuna, piya pelugutan na, dita di pagkatigarta ka, peta. Inako pa mamulan siya kubin na naginawa ka noon, na di malagat ka mada ka lataw. Naptigir niyan. Tingnan na ito na rin ang masusukay niya, dataru kagita nga, tinapalugut na warima, mana. Natiga ka na pamakang batuang kaunake. Nga patigira. Tiga na may kami asilopin ako. Tiga ka na ba nga mabupan na prisin nga mada ka na tao. Awat ang kaun. Pamakang batuang. Tiga na diya ke. Baka may una bakon niya plastik na mabakon tigira ka sigurado. Tiga na niya temor ka nga siya kita. Namata nga di malagat na titigit-tigir niyan. Badang betul sa baba. Panganita ko Allah ahad. Orang yang mengarifkan Allah subhanahu wa ta'ala. Nakatagi mertemin. Na ayaw maana niya na di man ang kaya magagandang tanwa tigitan ang kaya di na dunia. Na tiuba man na apya kata na wallah. Na mga miyati ayaw katawan tanwa sakit. Na sapula gulima na miyada. Na pinakamati na saula na miyada. Na kata di kaya magagandang tanwa. Na ayaw katawa kanu na pakadura na di na kada. Di na kada. Na di may malatiwa. Agi galabak kaya o mga tao ading galabak sa marata na sakada galabak kaya na marata kamapya galabak ka na pagkatarsikan kang panagpipiyapya ka yung mga sarwang ito ni galabak kiran ano man naman ito ito na kamara na watabiyo matang wallah siya na kaya mga alima nataro ka no sa untol banalima di mamaraka inutinutinitiruan kaya ayaw makna niya na maputi ato di nga siyabu aba haram berarti niya may sakura ni siyabo. Tano ninutingan kayo miyalo sa Quran, napakabarug. Ano mabuha pagkato? Ilan ninutingan sa Quran, kayo miyalo sa Quran, napakabarug. Kanabatigyan na siyabo. Gusto na, kanabaha miyalo sa Quran na siyabo. Natunabo, so pakabarug. So pakabarug na pakabarug. Kabarug. Nasubo so siyabo. Kanabaha pakabarug. Pakapapalip. Miya mamasa ko mabunga sa bagataw, tabi yun. Ino niya pagilakang, kaya ilakang. Apa terong nakala-kala kung pa na di yung pa namatay na miya palip na di yung pa namapalip na miya tayo son
Pati di ko mo sa Tayra Oner, napakakadegan yan, nailakay-lakhan yan. Matang wala ka na agastoron. Agya tabi ka na ba sa kanoo? Pada ka na pagkira, tingin na ba kuhan? Di nga tingin na kuhan, napamiyali sa kuran. Manat na naman sa kuran sa siya na haram. Huwani na kaino mo, pag-inuman na, si Sangari, pag-inuman. Naimanto na miya high-tech. Ayak kaya high-tech yan, na miya da Sangari, kangiro. Na pera ragu man na si masatangil, araw pa kau kita. Ami ka mga subangin na sinapitoto. Kapag ka mangulaw-lay ni. La ilaha illallah. Na dia, o puno may layawang sa mga tao, ayamaan na niyan tugo nabi. Peter wala sa hadis kutsi, na o puno may layawang sa mga tao, nakadaka na siya ng mamanong sa lo kawat wagi ma-oo pa kami sari ayaw maanan yan na upo na may layawala sa mga tao faida na darto igiratu wala amili akan ako mga oripanakan andaka-daka na siya ng mamanong sa masjid wal mutahab Pinafiya nang biginaway sila na paralakan na sarafto anhum adabi na kuan na kang tirantungwal law ta'ala sa tiubakan. Ayak ya kakede ni na pakabagan tano suaman. Pakapundakan tano kapsin tano sa masjid. Diyan na ni kakede ng katiwa wallah. Kenapa ya kakede ng katiwa na pagawa sa mga masjid? Ayak ya kakede ng tiuba na pakapundakan sa mga tao sa masjid. Allahu Akbar. Na di malatiwa. Inako gweni na magimam simam na pagiro ko mga mamami na stop atadilo bibiya ka ng siya sa upo pa ako pakandudukatan sa mga ting-tingain niyo kakalangitan na saita nato ni minisang biron social distancing 1 meter di miya kalalay niya tiwa okay na protokol ya beberapa tanong babu sa protokol apia dia Saudi Arabia nasisang kota masakit tataran wala COVID not social distancing Saudi Arabia, Madinah, social distancing. Oy, nasan kaya masataniman to na Kaya wallah aditano dito bat wallah. Isa man na kaya pakai ito nga gina manasakit sa dunia na isa tanwa siya bapan wallah apat dito na katano apang ni. Basta may wallah ang giginaway tanong. O puman may wallah talaka tutulaka manubagala sa tiuba. Mapasangi ka pa mga ni sarila wala na di ka mataw romila. Ay kaya perilaan wallah na sotaw mapasangi karila. Ya Allah, rilay akong ko, karinila anak siya kito, ipatin karinila anak. Badi ang mata pangiraw kaya Allah, narilay akong ko, rilay akong ko, ya Allah. Nami ako marakasok pada ka mama, udi na pada ka babay. Ini, rilay ka siya kito, rilay nga siya, dani ka nga karilay wala, Jadi ko karilaan wala. Uba ya bu, baka naraka ka na, pangin ako ron cari lah, kapag nga pinanakan, api amia, ako kunaraka. Umiya tiga-tiga siya. Dinanikalak sa api ko naraka. Gagaga nga api ko naraka. Tapangin nga, gagaga nga api sa dunia. Nasa gagaga nga sa api ko naraka. Tapangin nga, gagaga nga api sa dunia. O gagaga nga api sa dunia, na gagaga nga sa api ko naraka. Pwede nga amay. Namakaw maka na, nasa iso nga napakandara nga pakataman na nga. Nanto na ka. Paano ka magdami kayaw niyan? O kagada makaya-kayaw niyan, nagkatigar ka, nasa katigar ka sa kayaw nga sa api ko naraka. Tatadakin na ng mga to, mga pabasang nga pa mga nisali mo. Ya Allah, nakalimo na kong ka. Ya Allah, nakalimo na kong ka. Baka di kalimo Allah, pagino kaya Allah, nakalimo na kong ka. Kadingam di pa, panalaga-laga ma. Di ka bumataw mga limo, kanya kaligil-ligit takaa. Ayak kalimo Allah na sumalay gagaw. Badiang ko to, ako dalis ka, di nga panimbabayo-bayo. Ya Allah, nakalimo na kong ka. Dalo! Ya dalo mo! Tadi ko ba sa flower yan? O man nakapatan natin ini, matang wala, matingas ako, wala ko na online. Yip na nga, online pa naman na ya! Allahu Akbar! Baliman to ada tarom ya kasumiman to nga kapamlawir. Ino ko pa na nabunang nga kapamlawir, matang apya sa mga dato, nagkabakalaw. Madakala pa na mga mama, may liang na mausap lawir. Ya kasuang pijak ini. Na naginaw. At ganaw sa ada kailan na kano ninilakan ang aplawiran na miya kalala na ana mga wagdo na mabibiti. Tiga ka na kasyo na ka kaya kami abaduta ka na wataan no ka. Tama ka na ini na miya kulangan no. Ini na pagilay na ka aplawiran katama sa nunok na biduti. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Okay na kano mga bay na miya makapiapir ka mabuna na dataranan. Pato di mo ta mitatapya ka na haja inakodap na flower naman ako sumun sa iligan sa nasyongan nga tinabaka pa ko man na pamasa ka sa snack oh. Pasalubong tiga na okay. So kini bawa nga flower naman ako plala ko na tiga na flower oh flower. Tiga ka na way miyo makan na kemunta kama piotwa di so snack. Lalaman to ay makna ni mga Allah ay kalima oy ato sadat Ibrahim tugon na biula na majalisatahu al-fuqara na tawa o puna ka pagkailay adi makindar kata ko mga pobre diyo ni makindar kata papagunto na kiran di kira ni making giginaway na terwang ka adi to ataw na daat Ibrahim miya kada kaliman to mga tawi pagkaya iya so tao agi pobre Allahu Akbar napakataros nanto pagi ako pala ko si Ibrahim beri Adam miya balak yan nga sa katawa mama tiga na guru ami ani pagi siya karaka tungo Ibrahim beri Adam mantoloto na tini pagi siya karaka na simbaga kung sa sakto aya makna niya na inwa kong ka di panggunanawa nawa kong ka sa galaba ka kan lalango na kadusta sa dunia ng galaba ka na kanagadusta ka no ana tuloy beri ada mamya kapiapiaw nanan pamanato natin na inwa kong kadi pangdawa aungga na bakakan na pangga na baka ko mausa kadusa na di ko kadusa lango na kadarawa ka na di ko kadusa tuloy beri ada maaden natin na katatam sari sa kanwa mga ulaman adub sari pagmaan yoron pamana sara amindong ara kana pero na kanan naungga na bakakan na lango na kadusta na sexy din ako tinaway ano yan pagano baka ka mo sa kadarwakan ilang nga lima ipaglugar ka salam magagang nga lima lalango na kadarwakan ko dunia ng ganap kang kakadaedusang kaon na tinatulono ni paganeron na fala ta'akul fi rizkillah di ka pagkang kuriski wallah ganakin ka suka kang kuriski wallah tiga nga mama ano ko kay ba nagkato na riskiya ka ilango na narakwala diya ka nang kagaga sa kata ka nun, na diyan Panginoong ara ka nagkagaga. Natingin na, ayang ara ka na luyan ka na ikado. Nadi ka na nagkagaga. Natingin na di nga kagaga na, badi magaga nga. Nalango na kadaro ka ng galap ka nga. Natingin na to nun, nadado siya nga. Ikado, no ba nga na ni kagaga na nga ikado. Tingin na to ikado, kapag yun na ni kagaga ka, nasa surprise na kong ka. Natingin na fala, taskon fi ardillah. Di ka babaling ko lupa wala. Tingin na kong baling nga lupa. Bana sarili lupa kanare. Ya kana kaya nagkagaga. Ayang ano yung anay katalo. Natin na katalo. Mga di kagaga. Badi magang katalo. Natin na katong din na ni kagagagan. Nasa surprise na karakan. Natin na to na. Natin na ibaat makanan la yarakallahu fi. Na pangiluba ka sadar pa. Adi kong kiliwala na rokasong. Tinano ko pati po kali ko ng kiliwala. Tulad nga katakan ng tina, badum niya karag na siya kini na bakong kanya piyak karag ni. Ayang ikalo, yang anay kapat ka ba na niya na nikagagan? Nasa surprise na ako nga, natin kapat. Ikapat, patlo ba ada malikul maut, mabanuwa nga sa malakan maut. Naubang nga kito sa malakan maut, napangangakuli ka sa di kanyang kakawaan sa niyawa. Yan na sa kadin ni pangangakolon. Bakit so malakal na maut? Ayaw maana niya na dito manadag panawin tanong ko kapatay. Di tanong ake kakulan sumalakal maut. Di ka kakuha adiskarte. Ama ka tuna ka kumalakal maut na babutay na ka pa speaking English. Malakal maut. You know me? You know me? Tumalakal maut ay inuyo. Katawa na kay saka. Kumakos ka sa niyawa. Allahu Akbar ayam ya'alu sa hadith na uman mapita na uman isar kata no mamisitar ka sa malakal mo so isa kawalay na uman mapita na makapitupulo niyang kapamisitay ino niya pagpamisita mo sa isa kawalay na pagilay niya ba na maumaw na umar yung kakuan niyan sa niyawa igira ko na miyo man yan sa isa kawalay aanay sa kiran na biyadutan niyang kiran sa niyawa ay niyang kiranan kaya baluti sa niyawa ko sa kiran napatop man ang gagay sang kutaan na kinuha niyang kiran sa niyawa na mauman yan sira na isa kawalay nadadanga din na nang isa kiran na miya talang sila ning guguraw na di lang kailay sa malakan maut natatantangan sila no malakan maut ino kalwa yung guguraw mga tao
Penguro kaniwa kaisar kanwa miyatay. Kinuha na kan sanyawa. Kanaba kaniya pimbabaan na kanaba kan lialim. Na kanaba kan sanibutan. Aba ka na kinuha sanyawa. Kada mau masuk agalian. Kinuha na kaniya sanyawa kaisar kanu. Kamiya talingo masuk agalian. Tato ni sempat yanun. Wallahi. Sekarang mga tayo sa kapamilya. Penguro kaniya ng isar kanu miyatay. Wallahi. Ibetunin sa kapur wala. Tugumalakan mo. Kala abaka wahid minkum ahad syai'a na duna baka kanu pelamba na sa kataw sa dunia anang una kasano kun sa nyawa papamaka nga di mugulo kada dengan nga miyatay kiran na mailan sumalakan mo tami mi peto na mi payang matang wala di ba pio ka pengguro kiran o manesa na pengirai da na milen sumalakan mo tami katin mi payang ay tangkon lo di ka makatipu sa motor wasan ni ayah penuh baka penguruh kadi-kadi ini dia kau sampai dengan semalakan motornya kapan kawatan wala no makaw may manto sumalakan mo panganita wala di pa si makaw ma napoy aga bokisan matang wala di kagi kasya amo ba siya nga ubayakan sa nga pagitan namin ang sustan natumig na tantangan ano niyan apagilap may sagunya sa niya wanas kaya kespatan niya no at yung tangangan yan, nabas ka manigong sa niyo. Matang wala di ka makatulong. Ano di? Ako pa na kumyakapon, matang wala tala. Dahil pa na ituturo ka nga sa tali ko doon. Kasi kiyuningong ka, di magudu. Akagi po nagkabok na matot. Matang wala di na po makahulong ka. Patay ka, pakong hulong ka. May adin so di ka nga pagudu kami nung makutagatorid. Ay, kaya swatan nung napatay at tanong siya, matang wala. Ayah puno ba siya kaniubay na naisino ko na naalim ba siya? Tanto ni mapipikir ka mabo. Bas kay kung ko pa sa niyawa. Di ka nakadasumay. Snap man ipangosyat. Ay osto na diyo kawan ako. Ama nasa kaning bugiti yun. At tiga alim napagunayin ka din ka malakabi paratya. Kalaro mamakatipo ka no. At ang walaw ni tanong kagkata na. Api alangan nila nang analatay sa sapa ko di ko tiku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Belum mana sana diketuk dia namanya. Nari anda sekarang dia matatago, dia matatago. Diketan ko dan aida. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia mana kata negeri apa tay na matang wala ka peso din ang katapakan na matapaki adin. So kaya suwa tatay po na kabaro, atay po sindong. Madang lam yateron. Na adna sarwa nga Kristiyan na wiwil sinin na si Inairan. Yati wawil siya ng ka-istrong nas paralay sa pandun na kakawagin sa lawas yan kaya buh kakaw na diyang malamatang yan di nang kakaw nakonta kagi ako masuwa ta sinug siya nan igilap siya pwede atawa yan napiad ka pakalalakaw ka inilay na siya niyang kuwil siya na miyadong miyadong sina may nila siya na si kumangga di mga lakat na diyuto na paralay soto nakagi ako madaswing na di pa kapanug panugay na ikaw kaibal no ipakapanok ka na niya kapang atatalo dia kaya palawin yan patigil na di keteda na aswa ate ito ako paninimbawata namatang na ay kaya puro ba keteda ka na aswa boleh sedua letar kadawata asape matang walo di ay na niyatay ako saka na dia nga po nangakan siya nano kaya po na hinokometong ini panan napakakuaso kaya po namin na napakaranaso na ako paninimawata ako panimiyaka so alumanakaw nakakatama ni manto na doon mado tiga kanina pakipamanay niya kami ito pakipamanay kanina na tingnan di pamasaka sa bandid so pajuba din naman nga Allahu Akbar pumakabulong aki matang wala kayo na kumang ito kami na masakit kami sige na pamasan yung resiba siya sa mirinda so mirinda niya katuwa-tuwa iba siya wa ay panaragay na sarapi ha nandun di kayo mami sa mirinda na kadaki matang kubara ka naman to nako na kaya kayo naman kasi sa kagi sa mirinda yung mga sumalakan na mo to kayo na taro kaya doon siya kabara katanga masatanwa agi sabab sa miya da so koneksyon tanok ko Allah manarigit tanok ko Allah so Nabiullah Ibrahim na ayak katirmian wa idha maridtu huwa yashfik ikira atugo Nabiullah Ibrahim mamaya sakit ako na iya papakabulong na sa Allah so Allah si masang kaya bukairon sunin so kaya bukairon sa salungan namaya sakit ako baka saulan na tarutok kanaba ko be amyaw bir patig ako di ko gabi ako man kanaba na mayawa kanaba ko pumanakita lawas kanaba ko pamana penugawa naabang na kanap kius mo sa ako di ko pakatinag away
Nasi ko salungan, naabog ka na di ka kaysa kaludo, akap ka na, miyapas mo ako. Oy, nalimu Allah ka, igira ko na sumusujud ako. Igrab sa miyaga pastak, wala nagtabang ang tanian. Nasamujud ako, nagpangurok ako, Ya Allah! Ya Allah, nabulong yakong ka, Ya Allah, kadin na pa kabulong na ka na inuntas kabo. Napangurok ako din ko Allah. Kaya pa kayo man nagira anak kailangan ka, nasujud ka ko Allah, piyang nabaka di siyuming. Maanan niya, nasujud ka ko Allah. Sa tampal sa ama na sa depan, nagurok ka din ko Allah. Kamaran yung tungkol na natatariman na pamangni. Ya Allah, nabulong yakong ka. Nakonto, miya kay sa kagagawin, na miya katurug ako. Napitatagi na na lumilipitra ka ng mga gadong ilawas na kamay liya mga parasiran. Napapagi po nila na lawasahan. Adi ako nila ni panawaran. Nawakwaki makano manijin na ating-atingan ako nakitagon ako sa bugar. Amya kapia-pia ginawakan. Oy, tiga na biulungan ako Allah. Asara amagapas ka ko Allah. Nagis katano na di belis walay katalo. O puna na miya sakit na ospital. Namay ka din niya kabal na ibaling sa ranaw. Anak ka pa muna nga maranaw. Namay ka di kabulungan na maranaw. Wala yung mga tao ron. Manarikita na ko, Allah. Banamiya ba nung wala ikatalo? Ila-ila ang kawala. Dapat na pag-wit na sa ospital. Wit na sa ospital ka ba pakabagarawan na sa papunas ng mga doktor. Da ka makapanakot to. Da, ayaw man na niya. Natibang ang kawala subhanahu wa ta'ala. So sama niya, nalangon tanong pagkasagad sa diyan kaya kapatay. Inaw mga uripan wallah, sama niya na ayaarang anak ng saya. Dadi yung kota katiru nabi, tina a'maru ummati min 60 ila 70 sana. Ayat tu nabi kala ama pergi dari rumah tangan na pagalitan 60 lagu na 70 lagu na ada sa dunia. Dasakan na aya arang anak siya na magatos lagu. Panganin takwa la abad na pagkandungor tanu lang-lang. Magatos lagu na pada corona pada kanu na pada mga mata. Na magatos lagu na din ako si matatago. Salakop man na matatago siya mga tao. Ang mga pamilya tanong. Anda tanong matatago. Kasi tanong matatago sang kanana bituan wallah sa hayatul barzakiyah. Kawiyaw ga barzakiyah. Eno bituan sa barzakiyah kapagalit tanong dunia agusto anungan na mauri. Pagalit tanong dunia agusto anungan na mauri. Diti hayatul barzakiyah. Napakatuturong ka sa wala. Uri pa nga pakasurga. Na upa ka narakang kawala. Na i-stranded nga niya sa diyong otak ko ba. Sa diti sabah paputungan ni tanong wala. Langon-langon tanong rilaan wala. Oh. Timon talwan Allah ta'ala ko surga langon-langon. Sa pakasurgaan Allah ta'ala nga loksan wasib. Ay makna niyan nabayaraga. Oy. Balin wala ang kota ko ba niyan asurmi surga. Kalamalam mo surga. Marangan tanong mamin. Amin ya Allah. Pagani mo mabukwala langon makasurga. Amin ani wa ginawa niyo. Amin. Sa mapada koron mabu. Nung nasa kanin minilapot. Kailangan lang kung tanong makasurga. Amatang wala ka basta di ka makasurga na duwa niya nga tao. Dawis ka na tao. Aqulu qawli hadha. Wastaghfirullah wa lakum. Fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Buatan ustadun. وقال ربكم دعوني استجب لكم آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا حي القيوم برحمتك نستغيث عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم أتمم لنا نورنا واغفر لنا يا الله اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلانا يا الله يا الله رلعك منك لون فمقد توبتك منك لون يا الله نقدم كون رلعين كرقمي سنبلع من لقسمي الله so mga inaami, mga ama-ami, malagi siya uyaw guni man tuwanta kami ang una ko mga kuburiran. Baluyang kara kami so mga kubayran na surbi surga kaya Allah. Ya Allah na ayamalapang ninamir kaya Allah. Na diyang kuto babayami, lukasami inami, asiba iyaraga ya Allah. Nabali ang kara kami ang kutuwa ko ba niya nakalama-lama o surga kaya Allah ubang kara kami bali ang kutuwa ko ba ninalandang ko naraka kaya Allah ya
Tulungan nila mereka arilain ka sa mga inaami ya Allah. Sa mga inaami na inikarasay kamiran ya Allah. Ya Allah, igira amas akagagawi napapamagnawang kami o mga inami. Dirang kabayo ba kami pamakaguro ko mga kagagawi naubang kara kami siran mabupamakaguro ka ko mga kubayran ya Allah. Ya Allah, na diyang kutuan ko sami naubaan na dan yang katarutupi ko dinira kadikapanunuatana. Rila na kau ni Allah ka manusia di pekatarutupi ya Allah. Yang kaping gulaw-ulaang ka mga pamilya niya. Dinani pa kasya sadakahan sa miyano tumainaw. Piago sa iswagama. Nasuka ko amiru na balas ya Allah. Narong katimu-timu at talingo manakakukuban yan ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Maaf ya, itu jauh pada latak. Ini lagi saya ke kapsul beber. Ini lah sekali kebetulan waktu itu pada latak. Di kanong bara-bara no lagi ang kuto kay pamamagay na kitano. Lagi ang yang urutano. Cuman suka mata niyan na sumiyong tanong siya sa pagulad tanong. Sa ayaw isa ino kita no kapagulad tanong lagi ang kuto kay pamamagay na kitano. Aristan sa lingo. Alhamdulillah. Kesanaan nutu agi ang kuto miyan ng tanong lagi ang urutano. Apaduman. Udi naguna na ako dito nung di ka pagintaw si sagyang yang di dunia. Malo malala miyasang tano sagyang yang urutano. So amatan nila na ginawa na pagkalubat. Di ka wana pa kayo siya. Wana pa kayo siya. Nasa pa kayo ngayon. Oo ay. Kung wana pa kayo siya yun. Kapain na kamamasan nagyang yang urutano na akuan. Ay namu dito kayo na wana pa kayo siya. Pa kayo siya. Okay. Oh, alhamdulillah barakah yang ke timu-timu tani mantu ka malo Nuran. Nang berbeda suran ugit na kuan. Hindi kalimutan mo wala. Ang ito. Batalong di pa magilang aja.